Mm. Mm. 2,000 years Short later. time dito sa may Bangkiruhan ng Saawao City, mga kabingka. So, magtatagalog tayo, Charis. Ating pupuntahan, mga kabingka, ay mga authentic na legendary na mga pagkain, mga kabingka. So, sama sa mga 5-1-take-1, sama sa pastel, at marami pang iba, mga kabingka. Sana, food trip tayo. Let's go! So, pero mga kabingka, nakatataroon din sa VAJ Food House, mga kabingka. So, kung gusto mong taon sila, mga kabingka, kay affordable lang kayo, mga kabingka, no? Relative ang tasan, no? Makita nyo relative ang mga side, mga kabingka, mo na entrance, di ba? So, pero mo na lang store na rin. So, unsa pa yung ulat, mga kabingka, ato na ning tilawan ang ilang taon, mga kabingka. So, ato nang tilawan ang ilang ice cream, mga kabingka. Damit ako. Bugnaw kayo, no? Tama sa mga kuhanaw. Init kayong narong panahon na, oh. Hindi kayo niya, ang apal, oh. Perfect kayo. Itong juice. Okay, so anong shake one? Siyempre na rin. 10 over 10. Kaning liling. Kailangan ko sa pinang gamit. This is a pastel with me.
Perfect. Wait, alam. 10 over 10. Kanina itlog na ayun na to, pass na. Ang kantay ito. Tapos dito yung ipasting. Perfect combo. 10 over 10. Kaning cake. Dito sa ulak ng suwa sa Olympics Day. Wala ko nilang cake. Dapat. Perfect. So 10 over 10. I mean, ito mahal yan, di ba? Paiwan tayo. Hindi rin na banda sa may puntasan, sa may Bungsiruan. Sulit na. Pwede po yun na kayong pamilya. So, budget friendly ng living mga pamilya. Lamig kayo. So, alright, Kabinta. That's right. So, see you next my vlog mga Kabinta. Ito po, PJ March, the place of Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.